ngayon. Ito yung ano, straight na daan. Straight lang to eh. Alam, sobrang dilim. Ganito pala dito. Kaya pala ilaw dito, bisit. Ngayon lang ako nakadaan dito na madilim. Madilim pa. Kasi nga, may araw na talaga eh. Pag pupunta ako rito eh. Or pag nadaan tayo dito. Siguro mga around 6 AM na yun. So, may araw na. Dilim. Tapos may mga overtake pang ganyan. Ay nga ako. Ay, sabi ko na eh. Hindi ko nakita. Buti nakapag-hi ako. Alam, late na. Okay. Kala ko kasi kala ko one way lang. Uy, pangit ang daan. Yeah. Ming ming. Tabid siya eh. Ang ginawa niyo sa daanan dito. Dug. Nagdilim. Ay, ako may lubak. Hi tayo, hi. Yan, ang lamig na. Diba? Ang ganda sana ng view dito, kaso walang makakita eh. Uy! Delikado. Hindi ko na mabibilisan. May mga biglang lumakas yung sumusulpot eh. Ang dilim ng daan oh. Hindi ko makakita. Right, so time check 7:07. And yeah. Dito na tayo. Touchdown Pangasinan. Walang ani ng bigas ngayon eh. Kasi karaniwan yan. Ayan na, San Clemente. Ayan. So karamihan kasi nga dito nasiraan sila. May mga nakabilad na palay. So wala ngayon. Ay, yan na pala, nakasako na. Or ibibilad pa lang nila. Ayun, ayan na nga. So ibibilad pa lang. Ayan, may mga ng palay, paunti-unti. And good morning guys. So time check is 3:15. Tingnan nyo naman, napakadilim pa. Ito yung pinakamaaga kong alis. So pupunta tayo Pangasinan ulit, Kilazay. Ayan, yun sa Raven. Ito yung mga gamit natin, yung bag natin. And ito, may dala tayong konting pasalubong. Ayan. At yun nga, ito yung pinakamaga kong alis. Kasi usually mga 4, 5, ganun. And let's see kung ano oras tayo makarating doon. Ayan, sana maging okay yung biyahe. Diba? Okay naman yung panahon. Tingin ko hindi naman uulan. Sana. Alright, so let's see. Ride safe. Okay, so next stop, Malolos. Yan. So dito na tayo sa Malolos. And magpa-fly over ulit tayo mamaya. Right, so gamit pala nating helmet today is empty. Bala ko sana gamitin si HJC Carbon. Ito na yung nasetup kong helmet. Tinamad na akong baklasin yung camera.
Okay na to, magaan din naman si MT. 1.4 ata itong si MT, tas 1.3 si HJC kilograms. So ganun kagaan yung carbon. Nagpa-check na nga pala tayo ng motor bago tayo bumiyahe. So pina-PMS na yung gulong, medyo malambot na pala yun. So dinagdagan ng PSI or ng hangin. Yung gamit ko kasi is 28 sa harap, 30 sa likod. Kasi nga may over tayo mamaya. Overtake sana ako, lang meron sa likod. Sige, mauna ka na, sir. Ang daming gamo-gamo na or bugs na mahampas sa visor ko. Pinasok ko na lang mamaya. Ayun, dito na yung flyover. Alright. Ay, may design pa rin eh. Nice. Kala ko ginawa lang nilang para sa Pasko. Dito yung station. Ayun yung ginagawa. So ito yung munisipyo ng Malolos. Yung capital nila, ang ganda. Ang laki. And my complex sila, ang ganda. Lalo na pag nagawa yung yung stations. Station nata yun, yung parang MRT. Magkakaroon ng station dito. Hindi ko na alam kung ano yung magiging tawag sa kanya. Kasi diba yung MRT is for Manila. Ayun o. Maganda o. Mga ganitong pasyalan sila. Alright, so asa Pampanga na tayo. Time check is 4:14. Actually kanina pa natin nadaanan yung yung arc ng Pampanga. Hindi ko lang agad na turn on yung GoPro. Pero ayun, saan lugar na ba ito sa Pampanga? Apalit, ayan sa BPI nakalagay. So nasa Apalit na tayo. Ayan, maganda yung yung takbo natin ngayon. So yun nga, usually kasi may logo ko yung doon. Usually nga kasi pag nandito na tayo may araw na. So ngayon kasi madilim pa. Ay, ano ko ginagawa yung daan? Baka pagdaan natin dun sa kinainan ko last time. So may part kasi ng Pampanga yung along the highway lang. Baka madilim pa. Let's see. Ayun, buti pa siya may MDL Yan, sige, susundan kita.
makikita akong aking ilaw sa aking daan. Wow. Ang lakas oh. Ay, ako Raven, papawitan din kita. Nakita ko yung yung vlog ni Sir Mel. May bago silang ini-introduce na MDL, so yung Prism. Mukhang maganda eh. Kaya lang, nag-iipon pa tayo sa, syempre, kasal. So, next time. Yeah. Yun nga pala yung purpose ng pupunta ko doon, Kilasay, kasi mag-ayos kami ng papers. Tapos, kausapin namin yung pastor. And then, sana makapunta kami dun sa sa events, yung gaganapan ng, or ano ba yung term nun? Yung paggaganapan ng kasal. Mag-ocular kami. Yun sa may sa may Solimar. Yan, Solimar, Seaside, Cabana ata, or basta yun, sa search nyo Solimar. Ang ganda niya. Napakabait ng may-ari. Oh, yun. Ito yung straight na daan. Straight lang to eh. Halang sobrang dilim. Ganito pala dito. Wala pala ilaw dito, bisit. Ngayon lang ako nakadaan dito na madilim. Madilim pa. Kasi nga, may araw na talaga eh pag pupunta ako rito eh. Or pag nadaan tayo dito, siguro mga around 6 AM na yun. So may araw na. Yun, kahit pa paano meron na dito. Ay nga ako. Ay, sabi ko na eh. Hindi ko nakita. Buti nakapag-hi ako. Lang, late na. Oh, bakit? Bakit ka huminto? Hello? Atras ka? Okay. Kala ko kasi kala ko one way lang. Uy, pangit ang daan. Yeah. Ming ming. Tabid siya eh. Diba? Ang ganda sana ng view dito, kaso walang makakita eh. Uy! Delikado. Hindi ko na mabibilisan. May mga biglang lumakas yung sumusulpot eh. Oh, di ba wala ka na makita? Ay, oh, yun. Kailangan talaga, oh, di ba? Sumuusap pa. Ops, patayin natin, may kasalubong. Kita mo yun, umuusok. Shit, may fog. Di ko alam kung ano ko sa camera, pero yun, nung nag-high, kita yung parang usok. Yung fog. High ulit. Yan. Wala. Kung hindi ka mag-high, wala lang makikita. Patay ko na nga. Nagkasalubong ko yun nga. Naka-high din siya oh. Hala eh. Hi. Oh, yung tubig. Yan. So dapat dito kita mo na yung bundok. Teka, nalolo ako. May kasalubong.
dito sa part na yan, dyan, kita mo na yung bundok eh. Wala, madilim pa. It's okay. Importante, makarating tayo ng maaga Kalasay. Kasi marami kami lalakarin. Ayun, buta may ano tayo sa harap. Sundan ko na nga lang siya. Sinipon ako bigla. Francisco maglalo na. Ang galing. Ang witty nung may-ari. Never tell you that I see you again. Hi! Palang makita. Uy, may lumak. Now I tell you how I never see you again. Yun. Ito na, Santo Domingo. Ikot tayo dito. Oh, man. Tubig. Mulan sa inyo. Sa akin, hindi. Alright, so time check is 4:36. Nasa Santo Domingo na tayo. Yun kasi yung palatandaan ko yung rotonda na yun. And then may school dito sa may kanan. Yan. So yun nga, since ginagawa yung main highway, dito tayo pinapadaan ng barangay. So bigayan na lang to kasi napakakitid ng daan. Ayun lang, tingnan nyo naman. Awesome. Yup. Yung mga signages naman yun eh. Yun nga lang talagang bigayan. Wala eh, makikita yung daan eh. Buti may makasabay tayo, diba? Kung ikaw lang mag-isa dito, no? Bagay, may mga bahay-bahay naman. Ayun, no? Wow! Off-road! Galing eh, buti updated na rin to si Maps, Google Maps, na ginagawa yung daan. Ayun, no, may sign dun sa map na under construction yung road na yun. Gasoline station daw dito. Papagas na ako. Hindi kasi ako nagpagas kanina. Marami pa naman pero ay wala, sarado. Wala rin tao at naman ganon. Hindi ba 24 hours yung mga gasolinahan dito? Grabe. Ayun, R1. Yan.
Premium. Magkano ba? Ha? Premium. Full tank? Full tank. Anong lugar na to, sir? Anong lugar to? Pampanga. Saan sa Pampanga? Karayan. Arayat. Okay. Okay, so time check 5:55. Nasa ano na tayo? Concepcion. Actually kanina pa. Ngayon ko lang na-open yung camera. Concepcion is I think part of Tarlac na. O correct me if I'm wrong. Pampanga pa rin ba yun? Lakas ng hangin, napakalamig. So ito, ang ganda kasi tag 2 lane siya, pero yung strip mark niya is lighted. May ilaw talaga. So kahit gabi, visible siya sa daan. Ayan, tingnan mo yung center line niya, kulay yellow. And then yung line niya sa separate lanes is white. So ang ganda. Sana ganda rin sa Bulacan. Ganda ng daanan dito. Lamig. When I see your smile, tears run down my face. I can't. I'll never let you fall. I'll stand up with you forever. I'll be there for you through it all. Even if 7 years has been together. Okay, so dito na tayo sa may Tarlac City. Yan, ito yung mismong proper ng Tarlac. Sentro. Ano, ang ganda talaga ng daanan dito. Parang hindi siya ganito nung ano. Ay, sa bagay, umaga na kasi yun eh, nung last na pagpunta ko dito eh. Hindi ko napansin na may mga ganito pala sa road markings dito. Yung may mga ilaw siya. Ganda oh. Dilaw talaga yung center line niya, tapos white lang dito sa magkabila. Nice. Alright, so dito tayo sa may Saitel. Ayan oh. Uy, nangyari mga basag. Yan, so ito na yung SM. Ano? SM City Tarlac. Time check 6:37. Dito na tayo sa ano, Santa Ines ba yun? Napakalamig, grabe. Ayun na, sumikat na yung araw. Yeah. Pero napakalamig, grabe. Tumatago siya sa gloves ko. Hindi ko pwedeng tulinan masyado kasi nga may dala tayo, baka kumalas. Yung nasa likod, ang lakas ng hangin. Check mo eh oh. Ayan, napakalumig. Naka-jacket ako pero tumakatagos. Grabe.
Uy. Pati yung kamay ko naninigas na. Tumataga siya sa gloves. Ah, may doggy. I think malapit na tayo sa ano, sa may Kamiling. Maya stop ako. Pupunasan ko yung visor. Ang dami ng bug slot. Ang dami tumatama sa visor. Kung ano-anong insekto. Ah, shit, ang lamig. Lalo tuloy nakakaantok. Ganito, masarap ako tulog eh. Antok ko. Right, so ayun na. O diba, ayan na yung view ng bundok. Right, touchdown Kamiling. Alright, so andito pa rin tayo sa may Kamiling. Stop over lang. Kasi tingnan nyo naman. Yung visor, napakaraming insekto. And so pupunasan natin siya. Then yan. Right, so ride safe. Right, so time check 7:07. And yeah. Dito na tayo. Touchdown Pangasinan. 3, 4, 5, 6, 7. So 4 hours. Lakas ang hangin. Lamig pa rin. Walang ani ng bigas niya yan Kasi karaniwan yan. Ayan na, San Clemente. Ayan. So karamihan kasi nga dito, nasiraan sila. May mga nakabilad na palay. San Clemente. Yun, dito. Picture ako dito. Yeah. Right, so time check 8:14. Nasa Labrador na tayo. Hirap pronounce. Labrador, Pangasinan. Medyo na-traffic lang tayo kasi ang daming hindi ko alam parang sunod-sunod yung procession kanina, procession tuloy yung yung mga patay ganun, yung mahaba kasi yung sumama sa libing, kaya medyo natagalan tayo.
Ayan, ang lapit na ng bundok. Kitang-kita ko na yung details ng mga bundok. Sunod na rito yung Sual. Sual, Sual, Sual. Nandito na ako sa Sual, Pangasinan na ako. Malapit na to. Malapit na to. Maraming bilihan ng mga isda doon sa may Sual. Doon sa Sual. Ayan, so diretso rito Alaminos, tas yung kanan pala is papuntang Lingayen. Okay, so ang Lingayen is, I think, is it still part of Pangasinan? Parang hindi, Lingayen province. Parang hindi. Oh. Yeah. So, ayan, ito yung fish market. Right, so, Sual. Ayan. 829. Ito yung wharf. Kaso, hindi yata ba pumasok dun eh. Kung nakaraan, nag-attempt sana ako pumasok dun sa may wharf. Kaya lang, sabi, bawal daw muna eh. Okay. Naantok ako. Shit. Napapikit ako. Right, so ito na yung town proper ng Sual. Ayun yung isda oh. Isdang malaki. Ang ganda rito sa lugar nila oh. Malapit yung dagat, tapos pag labas mo ng kalye andyan na yung bundok. Ayun oh. Ito na yung bundok oh. Oh, di ba? Ganda ng view. And ito yung tindahan ng mga souvenirs. Yan. So pag uwi, dadaan tayo dyan. Kasi bibili ko ng daing, mga tuyo. Tapos next dito is Alaminos na. Then pag pagdating ko doon, siguro pahinga lang ng saglit. Then biyahe na ulit kami. So mag-i-inquire kami dun sa cake, sa wedding cake. Ng view dito. Yun oh. So banking na ganyan oh. Yeah. Sarap. Nice. Pero kahit kung araw-arawin ko, hindi pa rin ako magsasawa eh. Sa ganda ng view. Diba? Wala ko Cagayan eh. Kawayan pala. Right, so time check is 8:52. Yan, nakarating na tayo sa Alaminos.
And touchdown, Alaminos. So, next na nito is Bani. Doggy. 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 Alright, so ano, Bani. 9:09. Kita sa Bani. Hometown Design. Ayan. So 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6. Ayan, mas maiksi yung travel time talaga natin. Traffic pa tayo nun. So maraming schools dito, bata. Ayan o, ito yung isa. Actually meron pa din kanina eh. Ayan, so malapit na. Traffic pa din. Grabe yung mga yun na pala. So ito yung malapit kila sa ina school. Yan yung mga suwi namin eh. Mga bata. Alright, so dito so yun nga, nakarating na tayo. Salamat ulit sa pagsama. And then, ride safe. Ingat!